Kinansela ng Commission on Elections o COMELEC Second Division ang Certificate of Candidacy o COC ni Albay incumbent Governor Noel Rosal para sa pagkagobernador ng lalawigan noong May 2025 National and Local Elections o NLE. Sa ipinalabas na desisyon kahapon ng nasabing opisina, kinumpirma ng komisyon na granted ang petisyon na kansilahin ng COC ni Rosal. Pero ayon kay Attorney John Rex Laudianco, tagapagsalita ng COMELEC, ang desisyon na ito ay hindi pa final and executory dahil maaari pa aniyang umapila si Rosal sa Commission en banc sa pamamagitan ng pagsumite ng motion for reconsideration. May PRO dun sa naunang kaso tungkol sa ombudsman, ngunit ang nag-subject po sa temporary restraining order ay yung aming resolution 11044 na papatupad ng cancellation ng COC at executive cancellation ng COC sa lahat ng mga naparusahan ng perpetual disqualification and dismissal from service. Yun po yung sinasabi ko kanina, diwalay po ito dun sa PRO. Sa kasalukuyan, mananatili pa si Rosal sa pwesto. Paliwanag ni Laudianco. In sum po, the decision of the second division has yet to become final and executory. Bagamat sinasabi nga po sa desisyon na yan na talagang kanselado ang COC ni Mr. Rosal at hindi siya kwalipikadong tumakbo, hindi pa po final executory at hindi pa po maipapatupad. At dahil dito sa karupuang punto, wala pa pong pagbabago sa pamahalaan ng Albay sa puntong ito. Wala pa pong pagbababae, wala pong pagkilos. 5 araw naman ang binigay na palugit kay Rosal para magsumite ng motion for reconsideration sa COMELEC en banc. Magiging final executory po kasi ang isang desisyon sa mga kasong tulad nito. Petition to cancel or deny of due course of COC, disqualification ng isang candidate kapag hindi mo nagawa ang isa sa dalawang bagay na to. Either nakapag-file ka ng motion for reconsideration o nakakuha ka ng temporary stay order. Sa pagkakataong ito po ito, baka hindi papayagan ng temporary stay order dahil may isa pa naman pong remedy. Ito po yung pagpapile ng motion for reconsideration. Ang temporary stay order po kasi pinapahintulutan ng ating judiciary kapag wala ng ibang recourse na makukuha mula sa police. Meron pa naman po kaya makapag-file lamang ng motion for reconsideration. Samantala, posible namang gamitin ang rule of succession sakaling maging pinalang desisyon ng COMELEC sa pagkakakansela ng COC ni Rosal dahil tinanggal na aniya ng Korte Suprema ang second placer rule. Para sa mga balitang tatak, Bicol, Angeline Dagta.